Flight Attendant Challenge. If you are an aspiring flight attendant, do with this. It's time to do the turbulence announcement. Let me do it first. Ladies and gentlemen, we are experiencing turbulence. For your safety, please remain seated with your seatbelt securely fastened. Avoid standing up or going to the lavatories at this time. Tayo po ay nakakaranas ng pagalog ng eroplano. Para sa inyong kaligtasan ay manatiling nakaupo at nakakabit ang sinturong pangkaligtasan. Huwag po munang tumayo o pumunta sa mga palikuran sa mga oras na ito. Now your turn! Ginoo ko. Walay makaluwas na to, mag-ampo na ta. Amahan na mo na sa langit, pagdaigo na imong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot ni sa yuta mayo sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, yatag ka na mo karong adlaw, pasaylua kami sa mga sala. Ingon man nagapasaylo kami sa kasala ka na mo, dili mo kami tugyan sa kanulay, nunolo sa kami sa dautan, amin. Lord, tabang. Great job. I hope to fly with you soon.